Hello mga bro! Welcome back sa ating channel Motor Jam. At sa araw na ito, isang full preventive maintenance ang ating gagawin. Samahan niyo ako at tayo mag-change oil, magpapalit ng gear oil, at pangatlo, maglalagay tayo ng peak carbon cleaner. Kaya, kung handa na kayo, let's go! So yan po mga brother ang gagamitin natin sa hapong ito. Okay? Gagamit po tayo para sa ating engine oil ng Yamalube. Para naman sa ating gear oil, ganun din ang gagamitin natin, Yamalube gear oil. At syempre, hindi natin makakalimutan ang Yamalube P-Carbon Cleaner. Ang lahat pong ito ay galing ng Yamaha. At syempre, ito yung lagi kong ginagamit sa aking mga motorsiklo at so far, wala naman akong problema. At kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa ating channel, baka naman pwede nyong i-click ang like and subscribe button at saka yung notification bell para updated kayo sa mga videos na ating ginagawa. So, kailangan din natin ng socket. Kailangan din natin ng imbudo at syempre kailangan din natin ng long nose or pliers kung meron kayo at syempre yung lalagyan ng ating engine oil kapag ating pinalitan. So for our closed socket, kailangan natin ng 12mm. At isa pang 17mm ang kailangan natin. So, dalawang socket ang kailangan natin mga brad. Isang 12mm at isang 17mm. Sasabihin ko sa inyo mamaya kung ano yung dahilan kung bakit dalawang socket ang kailangan natin sa pag-change oil. Bago ang lahat, para malaman po natin, nasa 33,586 kilometers, okay, yung tinakbo ng aking motor bago ako mag-change oil. Okay, usually, ang ginagawa ko, it's either 3,000 kilometers or 3 months kung sino mang mauna. At syempre, dahil kailangan nating lagyan ang ating motor ng P-Carbon Cleaner, sinisigurado ko na ang level ng ating gasolina ay medyo mababa na. Okay? So, una nating gagawin, buksan natin itong takip kung saan isasali natin ang ating engine oil. Mas mainam na lagyan natin ng basahan nang sa gayon ay hindi masira ang takip. Okay, kasi plastic lang naman ang material na ginamit dito. At yan, kung atin pong mapapansin, medyo brownish na yung ating lumang oil. At tara! Dito naman tayo sa baba ng ating motor. So medyo meron ng kalawang ang ating tambucho. So sa susunod na do it yourself video natin ay yan naman ang ating gagawin. So, kung ating mapapansin, meron dalawang bleeding, dalawang bolts na makikita sa baba ng ating motorsiklo. Usually, pag sakasa tayo mga bro, yung binubuksan lang dyan ay yung maliit na bolts. Okay? Hindi nila binubuksan yung malaking bolts na yan. Yung maliit na bolts, yung 12mm, yan lang yung binubuksan sakasa. Okay? Pag tayo nagpapa
maintenance ng ating motorsiklo, like yung mga change oil. Yan. Etong maliit na bolt lang yung kanilang binubuksan, which is yung 12mm. Wala namang problema pag ito yung bubuksan natin. Okay. Ang disadvantage lang mga brother, pag ito ay hindi mauubos yung oil na meron tayo sa ating motorsiklo. Kaya kailangan natin buksan din itong isa. Okay, ito yung 17mm. Okay. Kung gusto nyo, pwede nyo na rin dumiretso kayo sa 17mm, yung malaking bolt. Kahit hindi nyo na buksan itong maliit na bolt. Pero ang ginagawa ko kasi ay binubuksan ko itong maliit na bolt at the same time itong malaking bolt. At sasabihin ko sa inyo ang dahilan kung bakit dalawang bolts yung akin binubuksan. Okay? So yan, medyo may kaitiman na rin ang ating motor kasi nasa 3,500 kilometers na ang takbo ng ating motor, which is supposed to be dapat nasa 300 lang or between 2,500 to 300. 2,500 to 3,000 pala. 3,000 kilometers bago tayo magpalit ng engine oil. Okay. So, buksan natin itong isa pang bolt sa baba. At meron kayong makikitang spring sa loob nito. At meron ding strainer mga bro. Ayan. Spring at saka strainer. So kung napapansin nyo, nung meron pang lumabas na oil nang binuksan natin itong malaking bolts. Kaya mas mainam talaga na kayo yung gumawa kasi alam nyo talaga kung paano gawin. Alright? Nakakasigurado kayo na lahat ng lumang oil na meron tayo sa ating engine oil ay madidrain natin ng maayos. So, kung mapapansin nyo, yan, merong mga debris or merong dumi yung ating engine oil filter. Yan. Ay, ito. Yan. So, kaya ugaliin po natin na linisan yung filter na yan or yung strainer na yan at kasama na rin itong takip. Okay? Kung mapapansin nyo, merong medyo maitim sa loob. Hindi ko lang alam kung anong material ang meron dito pero alam natin na ito isa sa mga dumi na ayaw natin mapunta sa ating motorsiklo. Kaya mas mainam na linisin natin like ito. Yan. So, gamit lang tayo ng towel. Okay, siguraduhin natin na microfiber towel o kaya any towel. Basta walang maiiwang himulmol sa loob ng ating makina. At yan, malinis na. At eto, malinis na rin yung ating strainer. Okay, abangan natin to. Lagay na muna natin dito yan. At huwag natin kalimutan linisin din itong dipstick natin. At syempre yung ating 12mm na bolt. So balik na natin. Ayan, malinis na. Napunasan ko na. At kung paano nyo tinanggal, ganun din kung paano natin ibalik. Okay. Itong 17mm na ano to? Na drain bolt, mga brad, aluminum po ang material na gamit dito. Kaya ingat po tayo. Okay, huwag yung sobrang higpit. Okay, paalala lang. Huwag sobrang higpit sa dalawang bolts. Okay, pag napansin nyo na mahigpit na, okay na yon. Kasi baka mamaya magka-problema tayo sa ating makina. Kaya huwag yung sobrang higpit. At yan, gamit natin. Yamalube, hindi po ito yung sponsor ni Yamaha. Okay, pero ito po yung gamit ko sa aking MIUI. At saka sa aking NMAX. At so far, wala po ako naging problema. Ayan, color blue ang laman nito.
At pagkatapos nun, close na natin itong takip ng ating engine. Okay. Medyo mahaba na ang video natin sa araw na ito, kaya meron po tayong part 2. Click nyo na lang sa taas or sa description ng video ng ito.